Kinakapos na rin ang supply sa manok ang ilang fast food chains sa bansa. Marami naman daw ang manok. Pero hindi nga lang pumapasa sa pamantayan ng mga kainan ang karamihan. Nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco. Fried Chicken Day pa naman kahapon. Pero nagkukulang na ng supply ng manok ngayon sa ilang branch ng ilang fast food chain sa bansa. Kasunod nito, nag-trending online ang hashtag Chicken Sad. Ang kakulangan na yan sa supply ng manok, kinumpirma rin ng Jollibee Foods Corporation. Sabi ng Jollibee, lumalakas daw kasi ang demand sa manok ngayon. Bukod pa yan sa limitado na ring supply ng mga manok na naaayon sa kanilang pamantayan. Bumubuti naman na raw ang sitwasyon, pero patuloy pa rin silang nakikipag-ungnayan sa mga supplier. Ang McDonald's Philippines naman, sinabing problema rin nilang mataas na demand at kakulangan sa supply ng kalidad na manok. Sinabi ng United Broiders Racers Association o UBRA na ang dahilan nito, hindi na raw maganda ang kalidad ng patuka na nabibili ngayon sa merkado. Dahil yan sa nagmahal na ring presyo ng feeds, dagdag pa sa problemang yan ang patuloy rin nating pag-aangkat. Kung bagas ano, hindi masyadong marami yung supply ng fresh. Itong live, yung inaalagaan nating na manok dito, marami kasi na imported. Uh, yan ang pinagmulan lahat ng problema natin eh. Uh, umatras yung local production ng halos lahat ng mm -hmm. agricultural commodities, baboy, manok, uh, bigas. Umaasa naman ang ubra na mapapakinggan sila ng Pangulo na magsisilbiring kalim ng Department of Agriculture para mas matugunan pa ang problema sa supply. Kung titingnan naman sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA noong Marso, umakit pa nga na mahigit 2% ang supply ng manok sa bansa kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Nagbabalita mula sa frontline, Shaila Francisco, News 5.